Hi guys! Vlogging ko niya. Kakain kami sa the reasons why I need to hold on to everything. I don't know what to say now. I need to hold on to. Take much more now. I can't hold on to everything. I don't know what to say now. Hi guys! Vlogging ko niya. Kakain kami sa saan ito dinidip? Saan? Ito yung mga menu. Lahat yan, Andy lahat po yan. Nakadalawang batch na kami. Ang technique pala dito, huwag kang iinom ng tubig. Kontihan mo na yung kanin.
Mga hindi pa nagagalaw yun eh, no? Yan, tirahin natin mamaya yan. Favorite ko yan eh. Yan oh. Yan o. Pagdagan. Si Utoy.